strong. Hi guys! Mama and Snowbell, meron na naman kayong bagong kasama. Please welcome Gutsi! Tatlo ito sila. Itong si Mama Got ay ang pangalan si Gutsi. Itong anak niyang si Baltic na isang male na kid. Okay? At saka meron bang isang, at itong isa pa ay si Mi. Ito ay buntis na. Malapit na itong mga anak. So dumating ito sila ngayon. Pinili ito ng aking sister Nits at Bro Biloy. Inihatid sila ng aking pamangkin, si Mimi at saka si Ray. Thank you sa kanila. Okay. So welcome Mi, Gutsi and Baltic. Siya nga pala, nais ko lang ipa-flag ang YouTube channel ng aking nephew, Kevin EH, at ang YouTube channel ng aking apo, Chloe Simple Lifestyle. Please subscribe guys. Thanks for watching guys.